we're heading home. Hey guys, naday mi karon sa SeaTac Airport og paingon mig Maui. 6 hours flight og unta dili ko magsuka. Ayun, nag-time lapse session day ko muna akong rig. Here we go! Tulong kami og Maui, 6-hour flight. Good luck sa ako. O, Maui, palong. Pero ingon nila na libre ang Hawaiian Airlines o Premier, which is good. Not like Delta Airlines wala libre. Alright guys, nalang sa plane. Na-miss mi those seat, which is so sad, but it's okay. Ako maning nga plane. Gusto mi dada. Kung walay tao diya, mabalhin mi. Pero for sure. For sure. I don't think so yet because... Full ni siya. Full. Really? Yeah, because nag-story mo sa flight attendant kanina. Tana siya sa mong YouTube channel, Sarlaps. We'd like to welcome you to the Valley Island of Maui. The local time now is 1:11. Until we meet again, we extend to you our warmest aloha and mahalo for choosing to fly Hawaiian Airlines. Ito lang yun, about sa Maui. Welcome to Hawaii. Nagulat pa ako sa akong taxi. Ay, Uber. Init kayo. But look at that. Ang clouds, ang palm trees. That is paradise, bro. Yay! Excited na ko. Okay, nagluto akong mama. Excited ako sa food. But excited na ako makita akong family, akong mga friends, akong co-workers, sa una, ang balay, ang mga bata, everything, the whole package. Okay? Kung palitan nag-chicharon sa una siya mo? I know. Okay, mauni siya kung palitan nag-chicharon sa una. O, darap kung kapalit nag-chicharon. Kilami kayo. So, papauli namin sa balay. O, pakita na ako ang balay sa akong mamalula. Mamalula. Here it is. The pink one. That pink house. That pink house though. I miss you, pink house. You guys are so loud! Nat, I'm sorry. I forgot to tell her. You like eat? Pagwinton, kaluid ba? Sorry, I forgot to tell you that after this is not today, don't you notice him? Hi everyone! Na ako karon with my pinakakusgan nga mga cousins. 3 cousins and 1 niece. Right. Is the cool Gabriel, the pretty Hazel May, and the model, Wala ka na lang, for sure. the cutest and the prettiest of them all, Hello? Navea Joy. Welcome to Visaya Vlog. Picture. Yeah, picture. Smile. 1, 2. Ako ang waka kaayo. Hello, Visayas of the world. Ako, si Hazel May, ang igagaw ni Sarlaps, okay?
At nandito tayo, ay Visaya at Tagalog. So, nandito tayo sa ang isla ng Maui! Beautiful things about it and a lot of ugly Like things. what? Name some. For example, no, we're doing an interview. So, sa Maui, gwapo kaayo kay gwapo kaayo. Dagan kaayo og beaches, white sand. Wala ka kabalo unsa imong kita sa next day. You don't know. Hey, 2 minutes na ibalik-balik ragyawa rin mong ginastorya. Maui na ay ang famous kaayo og Haleakala. Haleakala means house of the sun. Asa man ka Balay sa ng likod? Nasa likod na No, that's the Haleakala right there. Yeah, nasa likod ng clouds. At sa Maui, dagan kaayo og secret places where you cannot find anywhere else sa mundo. Pero yeah, sa Maui naay og grass. Mag-chill-chill sa midre kasi Odi nag-practice og kasal. No, internet sa kasal. Where's na ba ya? She's wiping her legs. Careful ya. Kuya? Ang kuya? Oh, God, you look like Hi! Hi, vlog! Hello, vlog! This is my Something. Hi! This is Maui. If you live here, it's beautiful. Uncle Henry. Uncle Henry. Grandma and Paul. Hi to the vlog! Hi na! Oh my gosh! Let's go, let's go. Wala. Okay? Asa ang ako, ma? Agpas! Wala. Can you pick that up? What you doing, boy? Pull it hard. Wait. That's tree. You have to put on your head. Guys, welcome to Gabriel's vlog. And today, over our vlog. we're gonna do stuff. I took over their vlog. Blah, blah, blah. I don't know the sign. So, hi, everybody. I took over their vlog. I'm so sorry I did. Who cares? Look at me in the mirror. Okay, this is my niece, Phoebe. So, this is the surrounding room. Yeah, an extra kid. Garfield sleeps in here. It smells like him now. He moves his, not mine. Okay, if you guys ever seen this before, but this is a PS4 controller. An iMac right here. And whatever it's called again. Just hanging out in the house, doing nothing. Okay. Bye!
Nami karon sa Mama's Fish House restaurant. Isa ni siya sa best nga restaurant diri sa Maui. O second time na namon ni dire. First time namon ni dire katong before me nag-move to Washington, and then ni balik mi dire kay giganahan mi dire. Super fun kay dire. Super fun. Fun the food. So muna siya yung breakwater ng beach, mini beach dire. Pwede mo maligo, pwede sa mga locals o sa mga tourists, but hindi siya kay rocky. So it's not like sandy. So sa akong likod mo ni siya ang Mama's Fish House. O napod sila kanang murag hotel. Diya nga side kung gusto mo mag-check-in. Nindot kay siya karon. So karon ang weather medyo ulan-ulan, so ulan-ulan gid siya. This is Mama's Fish House. Ang ilang mga fish nga ilang mabingwita, like makatch nila nga fish, ila i-serve diri sa restaurant. So kuan kayo sariwa gyud kay ang country ang fish kay buntag nila dakpon pagkaudto og dinner ayan nila i-serve. So dayon ang menu nila dire hayara nila i-print kung on that day dili ingon nga balik-balik ilang menu, everyday na sila ila-ila nga menu. So super cool kaayo kita ninyo, pero nay kuan kay nga birds kanang puti but dab din na dab kanang sabon nga dab. So nindot kay ako pa nag-break aning akong ipang baklayan no. Ila pa ni siyang gikuan, ako ginagkuan pa na niya kanana. Alright, saman ka? Ako rin yung brother-in-law na si Garfield. I am Garfield. O anniversary din na mo karon. 15-year anniversary. But 15 because boyfriend and girlfriend plus couple plus married years. Kung nag-count si madam, igutom na siya. Yes. Kasi tawagan ng bread. I don't know, nakalimot ko nag-explain siya, but nalimutan. Upo mo. Ano siyang kitawag nga panera bread. Fresh lumpia. Sandali. Fresh lumpia daw niya. Ate Charlie. Gaya mantay. Dili sa Mama's Fish House kung anniversary ninyo, magsaba lang mo para na may free nga lake. Umot ka siya, free siya, tapos nasa may free nga card. So kung magsaba lang mo. Alright, so isa lang siya kay para na daw sa babae. Alright, happy anniversary, champ. Thank you. Kasi mag-allergy ka. Hey. Chef pag yun, mga 20 minutes pa yan pala drink. So niyani lang siya drink kay para buhatan daw niya. Yeah. Guys, mga na siya ang moment of truth, guys. Aftermath. Moment of truth. Alexa, please help. Alexa, please open the check. Okay, guys, okay. So, gano'n ta. Up. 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 Kulay kayo. Ready na ninyo yung pang-tip, ha? Ano ka rin? God damn it, man. God damn it, man. I don't know job anymore. Muna ni basta mga unta sa gawas ang moment of truth. Muna gina siya, guys. Oh, klaro kaya to. Dabo na. Oh, pagpunta. Oh, katong si Kwan ba? Nindot kita to. Excited kayo nga. Sige, ikaw bitang bayan. Uy, baka taglumpia, Bi. Taglumpia, Bi. Alright, basin masyak na ba pagka pila ang bill ba, Bi? Kaya siya, libre din siya. Muna siya botanical garden. Bad. Oh, wow. Not bad. I thought like 300.